Oh, wala na, babuya na ang nangyayaring labanan. Ngayon, tanong natin kanina, bakit nangyari yan? Yun nga, pag pinanood ninyo yung How to Become a Tyrant, marami na pala sa nakikinig sa atin ang pinanood nila. Oh, yan yung isa sa mga pamamaraan ng isang diktador. Makikita mo rin, pattern yan eh. Mula kay Hitler, kila Gaddafi, kina Saddam Hussein. Yan din ang estilo, yung maghahanap ng sisisihin. Oh, katulad si Idi Amin, nung delikado na ang kanyang gobyerno, mga kaibigan, hinanap niyang, ginamit niya yung, sinakyan niya yung tao. Kunyari, populist siya, di ba? Para maisalba yung sarili niya. Nakihalo sa tao, laban sa galit ng tao, sa mga Bumbay. Ha? Diba? Nakwento natin kagabi. Oh, sinakyan niya yon. Ano nangyari? Nakatulong ba sa kanila yon? For a while. Kasi nakuha nila ng libre mga negosyo eh. Diba? Tapos ang mga humawak ng negosyo, hindi marunong ng negosyo. Ang alam na buy and sell ng mga gago, yung bibilin mo ng 50 pesos, ibebenta sa iyo ng binili niya ng 50, bebenta sa iyo ng 20 pesos. Buy and sell. Parang ganong klase ng buy and sell ang ginawa. Ano nangyari? Bumagsak lalo ang kanilang ekonomiya. Lumitaw na yung pala, dun lang pala sila umaasa ng ekonomiya. Wala pala silang ibang ekonomiya. Oh, katulad natin, dito pinababagsak pati ekonomiya eh. Basta makuha lang nila ang pere. Ha? Wala silang pakialam. Ito ha, balita ngayon. Yung 2020 budget, di ba, nakasalang na. Na-transmit na ito eh sa Kongreso. At ito'y for deliberation and approval na, mga kaibigan. Kaya nga sabi natin yung isang araw, eh wala pa naman tayong budget na nabalitang hindi na-aprubahan eh. Kahit na yan, itad-tad ng insertion, mga kaibigan, eh na-aprubahan. Bakit? Diyan kukuha ng sasandukin lahat eh. Oh, yung Senado, saan ba kayo kukuha ng sasandukin? Di ba dyan din sa budget na yan? Oh, ba't di nila aprubahan yan? Kunyari lang yan, yung mga diba-debate, question-question, eh ganun din yung nakaraan eh. Oh, mga kaibigan eh. At saka magtaka kayo, mas mataas itong budget ngayon, wala naman silang gagawin ngayon. Ang dapat lang, iisa lang ang dapat na gawin ng gobyerno ngayon eh. I-address muna itong COVID eh. Hindi ba? Oh, lalo na, hindi naman nila tinutugunan talaga yan. Ang bakuna, iniipit nila. Ha? Hindi sila bumibili ng bakuna, naghihintay ng donasyon lagi. Ha? Mga kaibigan, kung may bibilin, sa China sila nagbabayad. Yung Sinovac na ngayon, ipinagbabawal na sa maraming bansa. Ala na. Ha? At naaawa ako, may mga nagpo-post sa Facebook, fully vaccinated na raw sila ng Sinovac. Eh yung mga nagkakasakit ngayon ng variant ang na bakunado, yung nahahawahan kahit na bakunado, sino ba ang bakuna eh? Kaya naawa ako sa mga tao eh. Mga kaibigan eh. Tinatanggap na lang kahit na ano eh. Sip mo, pinasasaksak mo sa katawan mo yan na wala namang kabuluhan yan. Ha? Ano? Bibigyan ka lang ng maling pag-asa. Di ba? Maling pag-asa yan eh. Pag-asa na may kahit papano may panlabang ka, isipin mo yan, hindi ka ba maawa sa kapwa mo? Eh kapwa mo yan eh. At ayaw mong magkasakit yan kahit sino sa matinong tao. Ang maghahangad lang na magkasakit ka, yung mga walang iyang kamukha nila sa gobyerno. Pero ikaw, kung matino ang pag-iisip mo, kahit kaaway mo, hindi mo gugustuhin magkaroon ng COVID. Bakit? Lalong lumalaki ang tsansa habang may nahahawa
nagkakasakit na pati ikaw ay madadamay. Kaya yung bagay na yan, hindi binibiro yan eh. Diba? Na sana ma-COVID ka na. Diba? Oh, sa mga sira ulo, pwede yun. Pero sa atin, hindi po pwede yun eh. Sabi ko nga sa inyo, kahit ganito lang tayo, pagka tayo'y dumadalangin, sinasama natin yan eh. Mga kaibigan eh. Diba? Na walang mahawa. At yung mga meron niyan, gumaling. Lalo na proteksyonan yung mga health workers sapagkat sila ay walang oras na hindi na sa panganib. Walang sandali na hindi na sa panganib ang kanilang mga buhay. Kasi ang, yan nga, style ng mga ano yan, ng mga tyrant. Yung sirain ng mga institusyon para ano ho, madiscredit sa publiko. At lumabas, siya lang ang magaling. Siya ang tama. Lahat mali. Eh, ang sumisira, ang gumagawa ng constitutional crisis dito, siya eh. Diba? O, yung pag-a-appoint ng Speaker of the House, diba ginawa nila? Diba? Yung kay Cayetano tsaka kay practically appointment 'yun eh, yung ginawa eh. Hindi binoto eh. Mga kaibigan eh. Hindi nagbotohan eh. Oh, hindi ba? Inappoint niya eh. Ay siya na rin ang umaamin, 'di ba? At saka dito sa kaso na iniimbestigahan ngayon, inamin niya eh. Siya nag-utos eh. Oh, ano tawag mo diyan? Mga kaibigan. Oh, inaako na niya. Ha? Kasi itong mga nag-iimbestiga, eh parang pinalalabas niya. Takot naman kayo sa akin eh. Di ba? Oh, takot naman kayo sa akin eh. Hindi nila magawa yung, hindi nila magamit yung kapangyarihan ng Senado. Kapangyarihan ng Senado yun. Kahit pasabihin natin, kay may nangyayari, kay walang nangyayari sa investigasyon nila, eh, karapatan nila yun. A mandate nila yon under the Constitution. A constitutional mandate nila yon. In the same manner, na may ang constitutional mandate ng executive eh mag-implement. Kung yung inimbestigahan ay halatang halata mo na walang hiya, magnanakaw, ano trabaho ng executive? Kayo magdemanda. Kasi sa legislative, hindi nila trabaho yon. Pero kung alam nyo kung ako mambabatas ako, nababanggit ko na to sa nakaraan. Kung ako mambabatas, di ba may budget namang opisina mo? Budget ka eh. Mga walang hiya lang yung iba dyan. Lalo siguro si Lito Lapid, tulisan yan. Meron na naman ngayon siyang mungkahe. Oh. Magpasaraw ng batas, para hindi maloko yung mga ano, yung mga tinatawagan yung mga rider na o-order ka, mga Grab, mga kung ano ni Lala Move, di ba? Pagkatapos pagdating daw doon, hindi naman pala totoo yung order sa kanila. Dapat daw may protection 'yan. Talagang isa't kalahating gago, no? Walang kabuluhan eh. Bakit? May ibang kaso yun na hindi na kailangan gumawa. Di ba? Ng panibagong batas. Ang kailangan lang dyan, coordination lang. O, pagka may ganong umorder, may risk lahat ng negosyo eh. Di ba? Lahat ng trabaho may risk. O, di ba? Kasi pwede yung o-order ka, bili mo ako ng ganito. Di ba? O, bibigay mo yung address mo ron, di ba? Ibibili ka na nung rider, babayaran mo pag dineliver sa iyo. Kasama na yung delivery, papatong na nila. O yun daw, hindi maloko. Mga kaibigan, batas. Isa mo hanapin nyo ng loko. Kung merong paraan na makita kung sino yung manloloko, hindi mo na kailangan yung batas. Pwede mo nang ireklamo yun. Di ba?
Oh, pwedeng merong ibang kaso 'yan, mga kaibigan, na hindi na nangangailangan. Ito ano lang eh. Kala ko ba na COVID ka? Ha? Eh ba't may press release ka na naman ngayon? Ha? Walang pumatol sa COVID mo, no? Walang pumansin eh. Sabi ko nga sa inyo, eh, nung ngayon kumaka-COVID kayo, importante ba na kayo magka-COVID? Hindi na importante yan. Bakit? Lahat nagkaka-COVID, ibig mo sabihin, yung pangkaraniwang tao, hindi importante pag nagka-COVID. Ha? Eh, ba't naman kayo may special na importansya? Di ba? Sino ba? Eh, wala ka namang ginagawa eh. Ngayon ka lang na naman nagparinig eh. Dispalinghado na naman eh. Mga kaibigan eh. O, ngayon eh. Yan po, ha? Walang preno kung bumatikos. Malalim at makatwirang komentaryo. Mag-ingat ang mga politikong gumagawa ng kalokohan at baka kayo ay tamaan ng Lapid Fire! Maging tayo nga, tayo. Wag, hindi tayo pwedeng matulad sa mga gagong troll ngayon. Kasi kung ganun din ang mangyayari pag presidente na si Vice President Lenny Robredo, wala rin kwenta. Huwag nating masyadong bilugi ng ulo ng tao sa hindi totoo. Hindi nyo napansin, ito, binilog ang ulo ni Duterte ng kanyang mga kampon. Yun ang ginawa nitong mga troll. Kaya pati yung iba na tanga, natangay nito. Natangay ito eh. Ha? Nahikayat sila sa ganung paniwala, ha? Na kung iisipin mo, ang paniwala nila, si Duterte ubod ng linis. Mas malinis pa kay Virgin Mary. Ha? Mga kaibigan. Ang tingin nila kay Duterte, pag sinabi ni Duterte, pag binasbasan ni Duterte ang kanal, pwede nilang inumin yung tubig ng kanal, mga kaibigan. Yan, ganyan ka, naging ganyang kabulag, ha? Ang mga panatikong ito. Kaya walang kwentang ano yan eh, tao yan, hindi kailangang isinasama yan sa pagpapasya, sa paghubog ng tamang paniwala. Kasi ano yan eh, bilanggo ng katangahan yan eh. Bilanggo ng kamangmangan, nalunod sa sariling imagination. Ultimong sarili niya na paniwala niyang totoo yung paniwala niya, yung pinaniniwalaan niya. Madalit sabi, hindi gumagamit ng utak, pera lang ang katapat. Di ba? Huwag natin gagawin yun. Pagka, halimbawa, naging presidente si, kahit ngayon, tatakbo pa lang halimbawa na presidente, huwag kayong masyadong sip-sip, yung over-sip-sip. Di ba? Pagka nakita niyong mali, yung ginagawa ng mga tao niya, punahin niyo. Bakit? Makakatulong sa kanya yun. Yun nga intention natin, kaya tayo pumupuna. Ha? Pinupuna natin yung mga nakapaligid, di ba? Na mga hinduropot. Bakit? Ha? Kasi gusto natin makatulong sa kanya. Eh wala. Ang gusto pala nito, talagang hinduropot ang kasama. Di ba? Eh si Vice President Lenny Robredo, hindi naman ganun ang gusto niya eh. Tandaan niyo yan. Hindi naman yan ang pakay niya. Wala siyang pakay man loko. Hindi niya kailangan sambahin siya. Kamukha ng ginagawa dito, sinasamba si Duterte. Ha? Ito'y idolatry na to. Di ba? Idolatry yan eh. Timo, ang isip nung si Kibuloy, di ba? Siya raw ang ano, pumipirma papunta sa langit. Di ba sira na ulo niyan? At itong naniniwala, naniniwala sila. Ano tawag mo ron? Idolatry yun. Sumasamba ka na dyan. Hindi na Diyos ang sinasamba mo, yan na sinasamba mo. Hindi kayo dapat matulad dyan. Walang sino man sa atin. Makakatulong ka sa isang, katulad kami no, nakaupo si Mayor Lim. O, yung grupo namin nila, ka Jerry.
Pinagbababanatan yung mga nakapaligid kay Lim na si Raulo. Gumagawa ng ano, kalukuhan. Meron pa nga ako inchik na tinulungan dyan eh. Hayop na mga inchik yan. Kinuna ng pera ng pulis. Ah, pinainam pa yung sinet up pa. Eh sinumbong ko kay Mayor Lim. Isinama ko yung inchik. Eh doon namin pinuntahan sa breakfast. Eh nung bago kami dumating, nandun lahat yung pulis, yung commander. Eh nung nakita ko ni Mayor Lim, kasalukuyan silang sinesermonan. Eh nakita ko, biglang nagbago na ang ano ni Mayor Lim, di na siya nagalit. Ah, eh, halika, pare, sabi nga nun. Tapos sabi nung general sa akin, yung dating director ng MPD, pare, mabuti, dumating ka. Ay ko, bakit ho? Kanina pa kami minumura niyan eh. Sabi, araw-araw, sana pumunta ka rito ha. Mga kaibigan, tas hawak-hawak yung dyaryo. Sabi, ito nga, pinababasa sa amin yung dyaryo, yung column mo. Eh ngayon, nung maya-maya, eh kausap ko na si Mayor. Sabi ko, Mayor, kasi oh, itong Chinese, ganito ang ginawa eh. Ganyan eh. Kinuna ng pera eh. Sabi nga, asan yung ano? Yung commander, ando doon. Mga kayo, halika nga. Sabi, yung ginawa rito, robbery, extortion yun eh. Sabi ni Mayor Lim. Ganito na lang, sabi. Habang total, hindi pa naman na isusulat ni Percy yan. Eh, sabihin mo rin sa tao mo, kung hindi, pakukulong ko siya, ha? Ibalik niya yung pera. Tapos, yung incheck. Ah, hindi pala kasama yung incheck. Kinuwento ko lang. Ngayon, nung may order na si Lim na naisoli yung pera, tinawagan ko yung incheck. Sabi ko sa incheck, oh, sabi ko, dalin mo na rin sa ano, tatawag sa'yo, ha, yung pulis. Kako, tatawagang hanapin ka sigurado ng pulis. Yung kaibigan mo, yung nagbigay ng pera, kako, kasi kaibigan niya rin yung nilapit niya. Hindi ko naman nakaharap yung hiningan eh. Ang nakaharap ko, yung kaibigang pinalapit sa akin, incheck din eh. Sabi ko, nagtitinda yun eh, sa Divisoria eh. Ewan ko kung ano tinitinda. Ngayon, sabi ko, eh, ibabalik yung pera sa kanya. Yung pera, sabi mo sa kanya, ha? Natakot yung incheck. Sabi, ikaw na lang kuha, sa iyo na lang pera. Sa takot niya, baka siya pagbanta nung polis, di ba? Kasi binuko niya, sinumbong, di ba? Nakarating kilim. Oh, yun, nagkapera ako. Masama ba yun? Ha? Binigay sa akin eh. Hindi ba masama yun eh. Mga kaibigan, sabi ko nga kunin eh. Natakot yung incheck dahil pulis yung kausap, di ba? Ayaw nang humarap doon sa pulis. Sabi, ikaw na kausap, iyo na lang pera. O loko, di nagkapera ako, di ba? Tayo, public service eh. Oh, kasi, pagka nakukuha yun eh, na sisita ng pulis ako tinatawag eh. Oh, inerbiyoso yung mga yan eh, mga kaibigan eh. Hindi ho ba? Eh masama eh, hiningan ko siya ng pera. Hindi eh, talagang ayaw na niyang kunin. Hindi na nga nagpakita sa akin yung incheck eh, kailanman eh. Natakot din eh. Oh, ay, kasalanan ko ba yun? Eh bueno. Ano nga sinasabi sa akin? Puro daw ako expose, investigasyon, reklamo sa gobyerno. Mas mabuti raw kung nakikipagtulungan na lang ako. Kaya may time na naisip ko din, tama ba sila? Dapat ko bang itigil yung ginagawa ko? Siyempre, pag batikos doon, batikos dito, mapapaisip ka, bakit ko nga ba ginagawa ito? Pero, kung walang lalaban sa katiwalaan sa gobyerno, walang magre-reklamo, walang mag-expose ng mga korap na opisyal, ano mangyari sa ating bayan? Doon ko na tinanggap na maraming magagalit sa akin. Maraming patuloy na babatikos pero hayaan ko na lang sila. Ang mahalaga, ginagampanan ko ang aking tukulin. Natutuwa nga akong makita na mas marami na tayo, lalo na ang mga kabataan.
ang mulat sa katotohanan, nagrereklamo, lumalaban sa katiwalian. Dahil dito, hindi ako nawawala ng pag-asa na parating na ang pagbabago. At pag nangyari yon, finally, pwede ko na sabihin, mission accomplished. Ito po si Percy Lapid. Maraming salamat at magandang gabi, General Galvez. Ang isang kaibigan nagmamahal sa'yo. Bakit ito'y kailangan pang iwanan? Hindi nga ba't anong sarap mabuhay ng buong ganap sa bayan mo, sumapit ng iyong wakas. Dito sa bayan ko, lahat kami pantay-pantay. Walang nagmamahal sa'yo dito sa bayan ko.